Ating mga mommies, actually itong recipe po na ito ay isang experimental recipe. Kasi kung ano lang yung nandun sa ref, pwede natin lutuin. So, papakita ko muna. Actually, it's made, may buko kasi kami. So, hindi ko alam, medyo matigas siya, so hindi siya good for the salad. So, sabi ko na lang, gugulayin ko na lang siya. Kasama nung ibang mga gulay na nandun sa ref. So, yung recipe ay lalagay na lang po natin down below. Pero, isa-isay natin. You have beef. Maglalagay ako ng beef. May pork. And then, yung gulay. Sayote. Repolyo. Baggy beans. Tapos, yung mga seasoning natin. Of course, the pepper. Salt. Yung toyo or yung soy sauce. And meron pang isa. Tchanan! Maggi sarap. Maggi sarap nor Maggi sarap. So, let's get started. And din pala, kailangan din pala natin ng oil, syempre. So, sisimulan na po natin. Have to heat warm muna natin yung ating pan. And then, susutay lang po tayo. But, gagawin ko po, unahin ko muna lutuin yung beef and pork. Kasi set aside natin. Kasi kailangan lalasa yung ating yung beef. Yung beef po, niligyan, parang inanuhan ko na siya ng konting asin. Para may konting lasa niya. So, i-separate po natin ang luto yung beef. Kasi, pag yung beef na overcook, diba matigas siya, usually papalasa lang naman natin siya. So, yung beef po, pag malalaman medyo luto na siya, pag naiba na yung color niya, huwag natin siyang lutuin. Lutong beef. Kasi ay titigas siya. Hindi pa ma-brownin lang natin siya. Medyo brown na, ay na. Set aside, and then, next naman natin is yung pork. Yung pork na mga kamami, ito yun ay parang, yung nabibili naman sa market na mas madali, parang bacon strip siya style. Actually, ganito na lang yung binibili ko para pag magsusute ka, madali siya hiwain. Ganyan natin yung beef. So, hindi natin ang konti. Brown lang din natin. Hindi na ako masyadong naglagay ng mantika para may, kasi magmamantika na din to dahil sabi ko nga parang bacon strip siya. Pero hindi naman talaga siya yung bacon. May nabibili lang po ito sa sa mga groceries na parang bacon strip na. So, medyo fat na. May iwan yan din. And then, balasa na lang siya. Hintayin na lang natin sa masla. Gagawin ko po, ilalagay natin sa may gilid. Gigilid lang natin. And then, isaada ko ng oil. Then, magsasatay na po tayo. Hintayin natin yung garlic.
Baon na natin yung heat ng okay para baon na siya. Tingnan natin yung onion. Hindi lang po itong lutuin kasi putay lang siya. Ang medyo experimental lang sa akin is yung pagkakaroon ng buko meat. Yung coconut milk niya. So usually, kakain natin yung mga oso-buko, di ba? Yung mga sabaw. Hindi ko alam kung ano yung magiging lasa niya. So after nito, okay na siya. Susunod na lang natin yung mga ibang gulay. Yung mga nanonood sa ating mga millennials, gusto matutong magluto. Tinatanong nila minsan, paano mo malalaman kung luto na ang sibuyas? Well, luto na yung ating sibuyas kung yung violet, parang violet siya. Pag naging translucent na po siya. So, meaning, luto na yung sibuyas and pwede na mag-proceed sa next na gagawin pag-igisa. Something na gagawin mo. Since na-translucent na siya, ilalagay ko na yung coconut. Actually, coconut na. Hindi ko siya ilalagay lahat kasi konti lang yung aking gulay. Siguro half of this lang. So, kasama na siya dun sa gisa. Sinama ko siya para mag-blend yung lasa niya. So, yan lang natin siya for ilang minutes. Bigyan natin siya ng konting masasarap. Fish lang, konti lang. Okay. Sunod na natin itong sayote. Lagay po ng sayote. Sama na rin natin itong beans kasi mas pala-pala ko lang naman siya. Okay, lalagyan po natin siya ng soy sauce. Some water. Para medyo lumambot yung ating gulay. Yan lang natin siya. Tatakpan natin siya. Tatakpan natin siya. Nagkaan ako ng another half cup of water. Para kasi mamaya maglalagay pa tayo ng cabbage. So, simmer lang natin siya for mga 5 to 10 minutes hanggang lumambot yung gulay. And so, this is it. Medyo okay na yung ating gulay. Bigyan natin siya ng paminta. And then, i-add na natin yung ating cabbage.
Simmer na lang natin siya ulit para ating lumambot yung mga gulay niya. Pala guys, mga mami, I will try na maglagay ng 1 tablespoon lang ng sugar. Hihintayin na lang natin to, tapos finish na. So, meron na tayong quick Buko vegetable something. Hindi ko alam ang pangalan kasi it's experimental na. Pero it looks so yummy.